Bye! Yan, so nandito na si Atty. Larry Gadon. Programa tayo, kaya hindi kayo kailangan magpadali mga kapatid, okay? Mabababa siya mamaya, magsasalita. Magpapicture kayong lahat. Okay, next. Tuluwagan natin yan. So nandito na si Atty. Larry Gadon, mga bossing natin dyan. Ayan, so pinagkakaguluhan siya na doon. Magkakaroon naman ng send-off pa. Bobo! Hindi tayo papayag na siya ay hindi mananalo. Tama! Sapagkat kitang-kita sa buong Pilipinas, kitang-kita sa buong Pilipinas ang napakaraming mayorya na ang pinipili, ang sinisigaw ng kanilang damdamin at ang kanilang puso ay walang iba kundi si Bongbong kalimutan. Alam nyo ba, mayroong isang kandidata rin na nagpoprotekta at nagmamahal kay Bongbong Marcos. At yan ay walang iba, kundi si Mayor Inday Sara. Kompleto ang ating team. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At kung meron man dito mga taga 6 District ng Pangasinan, humihingi ako ng suporta sa inyo kay Phil Villamar. Phil Villamar for Congressman. Suportahan natin. Sino mga taga 6 District dito? Maraming salamat sa inyo. Huwag niyong kakalimutan ang suporta kay Villamar para Congressman. Villamar para Congressman. Maliwanag ba? Okay, maraming salamat. Hindi puputo kay Gadon! Gusto ko ipaliwanag din sa inyo na ang ating mga national ID ay manggagaling sa headquarters sa BBM 2022. BBM. Okay? Oh. At huwag niyong kakalimutan ang original na partido ng Marcos, ang KBL. KBL! KBL! KBL!
PBL! PBL! At ngayon ay ipapaliwanag sa inyo ng ating national BBM team leader at chairman ang ating magpapaliwanag. Walang iba kundi si Herbert Martinez. Maganda kayong lahat! Ako po ang National Chairman ng Team BBM 2022. Ay, gusto nyo ba lahat kayo magkaroon ng ID galing sa National Headquarters? Okay, yung mga grupo, mga leaders ng grupo nyo, okay, sandali lang po. Gusto ko rin piniparan sa inyo na ang bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng ID galing sa National Headquarters ni Bongbong Marcos. Yan po ay sa pamamagitan ng mga leader nyo sa inyong mga grupo ay makipag-coordinate lang po sa National Headquarters. Hanapin lang po ang opisina ng Team BBM 2022 at kami po ang bahalang mag-facilitate para po sa inyong mga ID galing sa National Headquarters. Maraming salamat.